po ibig sabihin na sumali kayo dito, may bibigay po lahat sa inyo ng guardians. Dito po, pag nadapa ka, itatayo ka ng guardian. Nandyan po ang inyong mga founder. Depende po sa inyong mga problema na kaya namang lutasin. Kung medyo mabigat na hindi naman kaya, wala naman po tayong magagawa. Sabi nga po, meron tayong limitation. Kung hanggang saan lang kami makakatulong, doon lang po. Pero magkakapatid po tayo, isa lang po ang ilalagay na marka sa ating balikat. Yun po ay marka ng kapatiran ng guardians. Kaya nga po, dito po yung mga sasali po dito, meron po tayong military exercise. Exercise lang naman po. Exercise lang. Kaya nga po, dito po, yung pong, si Pres, Presidente po ng Masantol sa Balibago, mayroon po siyang mensahe sa inyo. A few moments later. Ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling tapat ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban. Di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hanggang iisa ang makatulong sa inyo. Saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong, laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano, kami ay masaya na makatulong sa inyo. Kaya tuloy lang kung anong naumpisahan, ang magandang hangarin ng kapatiran. Ito ang guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Aming ipaglalaban kung ano ang tama, yan ang aming kapatiran, kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat tagapagtanggol ng bansa, at sa ating mga pamilya di nagpabaya para sa